Patay ang isang natutulog na menor de edad na lalaki matapos magulungan ng bus na nakaparada sa terminal sa Butuan City. Ayon sa mga nakakita, natutulog ang menor de edad sa ilalim ng bus na nakaparada sa bus terminal sa Purok 8, Barangay 17, Andaya, Port Poyohon, Butuan City, Miyerkules ng madaling araw. Sa investigasyon ng pulisya, hindi na malaya ng bus driver na si Celso Marabulas na may tao na natutulog sa ilalim ng bus. Ang biktima ay tinatayang nasa 15 taong gulang at posibleng miyembro ng Bajau na nag-iikot sa lungsod. Hindi pa natutukoy ang pagkakakilanlan ng biktima at wala pa rin kaanak na pumunta sa police station. Inaasikaso na ng bus company ang pagpapalibing sa menor de edad. BFAR Negros Occidental may paliwanag sa pagkakaanod ng napakaraming tahong sa dalampasigan sa bayan ng San Enrique. Ito tinutukan ni Adrian Prietos ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Napasana all ang maraming netizens sa itinuring na biyaya mula sa dagat na nakuha ng mga residente sa bayan ng San Enrique, Negros Occidental, bunsod ng pagkakaanod ng maraming tahong sa dalampasigan ng kanilang bayan. Maliban sa mga taga San Enrique, magiging mga residente ng karatig lugar na Pontevedra at La Carlota City dumayo pa sa lugar upang manguha ng tahong. Ayon sa BFAR Negros Occidental, nasa 50 tonelada ng tahong ang nakuha ng mga residente. Ipinaliwanag din ito kung bakit ganoon na lang kadami ang inanod sa dalampasigan. Kumbaga, siguro once sa life cycle sang tahong, maano din man duro nga maano din mo sa pasilid paypay. Kaya ang nature ni sang tahong naton is ara man siya gapanik sa dalom. So, kung may mga disturbance, like baskog ang balot, so tendency na nakakast siya sa substrate kung diin siya nakataktik. Ayon pa sa BFAR, walang dapat ikabahala dahil itinuturing daw na season ngayon ng mga tahong. Wala rin namang reported red tide sa lugar, kaya maaari itong kainin basta masiguro lang na sariwa ang nakuha at tutuin ito ng mabuti. So, natural nga kita ko, so sa balakan ang aton mga tumuluyo. Ako si Adrian Prietos para sa GMA Regional TV.